Just be for you. Only tonight. Samahan mo dapat yan. Hindi yan pagbalot nasama daw. I love you the way you take me every day. Hindi ako nagaway o sinundan. I love you, my love, baby, and my baby. Yeah. Ang ganda ko palang lalaki na nakatingin sa salamin. Pag tumingin sa puso ay kay tamis, tumitip ay ganda. Musikang bayan, Los Ricasyo. Save on radio, save on radio. Dahil dito napunta kayo din, wala naman yun. Hindi ako din. Pero yun. Ay, hindi. Ayaw bitawan ng itak. Kasama mo yan. Iwan mo na yung itak, bawal yan dun. Gagamitin ko ito mamaya at may dadalhin ako mamaya. At kawasa naman ano mo sa ano. Kaya nga naman. Hindi. Pagtagin mo ako. Ay, sa kaya ito. Ay, ako madala. Ay, ako na. Kuya Raul mo na magdala. Kuya Raul mo na. Ay, hindi. Ako na. Sige. O, sinang una ako? Alam pa. Hindi. Kapag ito na kami, sino naman kayo? Hindi na ako na. Kung ano ginagawa, dito na ako ng damit ha. Ay, bakit naman. Gusto mo ng damit? Ay, madami akong damit sa bahay. Pagbalik ko, bigyan kita. Yung suot ko? Paano yan? Mag-uhubad ako. Ah, hindi. May damit kayo doon. So, ano yan? Si Daga yung bit-bit-bit yung... Sige. May mic, may sarap. May mic, may ano. Kumpleto si Dagay. Ha? Takot? Takot sa iyo? Gusto mo may cellphone ka? Nasaan na yung makasama natin? Nasaan na si Kuya? Maganda naman na pagbaba natin. Bakit po? Ikaw ang mag-tour sa amin ha? At ako'y nagkadarapa dyan. Dapat nagkakanta ka. Nagkakanta ako. Hindi ako makakanta pag nadapa. Ay, dapat hindi po. Dapat pa na hindi. Oo. Ganyan ako ng bata. Ako sa bata ko nagkakanta. Nadadapa ako ay. Kasama ko pala mama. Nag-ganyan po na pamilya namin. Kung po ba? Dahil sa akin sa inyo dito. Oo. Sa ano yan namin sa... Kasi natin yung mga pinita na bilang lang. Oh. May magan po. Ang hilig ko kung tayo. Ang hilig ako na ano. Dahil ko na sabi nila ang ayaw. Kung ano ba? Ang bawat ko na ako na. Ito ay na ang ano. Ito along pero yung sinasabi ko pa pwede. Sumama sa inyo. Saan yung bahay ninyo? Gusto mo sumama sa amin? Andun sa dait. Ay, gusto ko sumama. Ay, kahabang ko na lang. Susama ka na kaganyan? Sige, mapaalam tayo sa ano mo. Sa kinauukulan. Ano? Pag uwi ko dito, may sasakyan na. Kasunod na lang. Pag uwi mo, may sasakyan ka na, ano? Saan ko lang galing? Ha? Saan galing mo? O di sa inyo? Mm. O di ang ganda. Ay, yan. Kala ko susuko na kayo. Sombrero po. Hindi po. Pag kaya, kaya. Okay. Kawawa ka naman, Dagay. Itsura namin, oh. Diyos ko po, Panginoon ko. Ganitong dinaanan namin ay. Hindi natin malagyan ng si at ayaw pumayag. Alam mo yung daanan? Ano sinasabi mo? Mali yun dong daanan na iyon. Tama ba itong dinadaanan natin? Baka nililigaw mo kami. Hindi po, yan sa kopya sa iyo. Ang tawag na iyo. Ha? Oh.
Makakapit kayo yung ano, at may sandang ka. Ano? Sino nakapulot? Ako po. Ay, thank you so much. Diyos ko po. Yeah! Aray ko. Buti na lang, pababa na yung ano natin. Hindi na tayo mahirapan kanina. Sobrang hirap. Halos di kami makausad paakyat. Hingal-hingal. Kinakaya-kaya lang niya, oh. Ah, ngayon lang niya nakababa? Oh? Simula nang? Bumalik siya dyan. Dami po na din niya siguro. Mga ilang buwan na? Mga isang taon na din. Isang taon na hindi siya nakababa? Oh, napapayag kong bumaba. Napapayag ko? Wala, ang galing ano? Ang galing. Pero pag kayo ang nagyayaya, ayaw. Ano ba? Ayos ah. Gusto ko siyang nakita ako doon. Sabi ko sa pagka gusto ko makita ng sitwasyon niya, nakita ko siya. Nauna pati sa daanan. Oh. Alam-alam ang ano. Mabilis ano. Mabilis. Ano po yun? Hindi ko po alam yun. Balabal? Ayun na siya. Pinalo na niya sa Ganito kalayo yung nilakad namin kanina. Hindi ako nakakuha ng video kasi hinihingal ako. Ngayon hindi na ako nakaramdam ng hingal. Yeah. Binabantayan ako. Sa isip-isip siguro nito, ito lang yung babaeng nakakapagpababa sa akin, oh. Ha? tagal na yan bumababa. May isang taon na daw yung hindi bumaba eh, naakit ko. Tatanim daw siya ng halaan. Magpapadala ng ano, mga buto-buto. Iwanan natin sila na. Nadorman si Kuya Digo. Saka si Iraon ako. Ano lang nila yan? Dito. Parang bilis lang yun. Mabilis lang pagpababaan na. Pag-ahon na ang Grabe. pero pag Yeah. Ito yung pangalawang ano, ilog. Nadaanan na natin yung kanina yung unang ilog pagpabalik. So ito yung pangalawa. Ang bilis natin pabalik. Kaya pa, Ate G? Ah, kaya pa. Very good. Ha?
nagtatanim po sila. Ano tinatanim po nila? Kamotong kahoy, kamote. Oo. At kakainin. Mm. Tinitingnan mo yung pinelas ko. Ang bilis maglakad pati ano. Bilis talaga yan. Ay, tatawanan lang tayo. Kaya nga. Ang bilis maglakad. Parang wala lang pababa ah. Ayan. Tatawa ba ba? Tatawanan tayo. Hmm. Ang bilis niya maglakad. Grabe. Huh. Wala man lang kahingal-hingal. Agoy, ginoo ko po, Panginoon ko. Panginoon. Baliwala lang ang ano. Baliwala lang. Ang paglalakad. Tayo. Ako kay ramukat na, hingal-hingal na. Nagtakbo na tayo. Diyan! Agoy, bawal pa naman sa'yo mag-soft drinks. Oo, bawal kasi matamis yun. Lalo na pag uminom ka na ng pampaganda. Bawal pati kape sa iyo ay. Madami nang bawal sa'yo pag umiinom ka ng pampaganda. Naganda ka naman. Pag ikaw ay nagpaganda. Ano mga Kalingap viewers, kaya nyo pang manood sa pinagagawa namin? Yeah. Yan. Ano yung kolesterol natin dito? Tunaw. Ay. Kung gusto nyo magpapayat, dito na lang kayo pumunta. Tunaw ang kolesterol. Andoon. Dito sa may bahay. Doon, sa baba. Ay, Diyos ko po, Panginoon ko. Nihingal na sila. Dati ano. Yeah. Tanggal niya ating pawis-pawis. Ano sa anak mo pa eh? Ay, kiki ka. Mayroon isa. Ay, sorry. Kailan mo yun? Yeah. Ay, salamat patag na. Kaya pa, Ji? Saan po kayo napunta pag nagsakay kayo sa sasakyan? Saan nakamasakay? Dapat katabi dito. Kahit mabaho. Aminado ka ba? Mabaho ka? Sino naman? Nasa sa ating sarili. Saan na lang natin? Pagbalik ko, kailan maligo ka na ha? Kung gusto ko ako, inipon sabay tayo. Nadala siya ng damit. Ayun, kung ibugbugin ako ng mama namin.
Hindi. Bawal bagang sumakay sa sasakyan pag walang ligo. Ah, hindi ko, hindi. Maano lang kami, nasa trip lang. Mm. Ibabalik ko yung pera mo sa iyo. Ha? Babalik ko sa iyo pera. Wag naman. Kawawa ka. Wala rin kayo magmamahal. Sa iyo na yung pira mo. Nakadagdagan ko pa ito sa iyo, wala kapag kasama ako. Ikaw ang babayaran ko. Ha? Ako ang babayaran mo? Tampo ka kaagad ay. Dito ako nakapunta na sa bahay na naniwalan ka ng mag-iwi. No? Pinapadalan. Saan tayo? Bakit nandito? Tama ba ito? Ji? Dito ko sana kayo iaahon kanina. Ah, Ay, mahabang ahon nito kaya hindi ako dito. Ano yung ganito rin sila na bahay sila ng pangit mo? Difference lang. bahay mo? Opo, ang pangit ang Pangit? bundok na bagay sa'yo. Bundok gani ito. Ang layo-layo baga. Ay, hindi. Ang ganda bago kaso ano. Ang haba ba ganito ng ahon kaya? Nakakapunta sa atin sa ano. Mm. Agoy, ginuko. Taas nga ito kaya nagbalik tayo. Baka madulas ako, Ji. Saluin mo ko dyan. Baka madulas ako. Pababa ay. Bahala ka daw. Bahala ka. Uy, ginoo ko. Sus, ginoo ko. Tulong nangangatog na yung tuhod ko. Dito tayo nagdaan kanina. Ji, ba't dito mo ako dinaan, Ji? Madudulas ako. Ah! Ah! Ha? Saan ba kami duman kanina? Bakit hindi dito? Kabila. Ako yung mamaya, hindi ko alam Mataas kung ang sino ahon yung dito gamit mo. talaga.